Pinoy Bus Driver TV. Kasiguran, susuon. Sinidya namin yung busan, kahapon. Bukas na tayo ng umaga, karating ng maaset. Abot pa rin sa Ligier. Sir Alora, ang driver niya. Si Juan Juarez. Kakagaw. Buhay, mataong. Kaya, dalawang bahas. Ganun din yan, kahit din yan. Kaya sabi ng pasero natin, ang tagal ng bus natin. Ganun din yung ibang mga bus, nalilili din yan kasi kahit din eh, kadating lang, balik agad. Gagawin pa sa mekaniko. Kasi kailangan din pa-check up muna habang tayo magbiyahe. Kaya hindi nyo matagalan. Diretso agad sila balik. Yung ibang pasero, di makaintindi. Oo. Maraming pasero, wala ko po ng bus. Kaya yan, kasabay pa natin sila, oh. Hindi lang tayo biglang na. Balik din sila agad eh. Pasok ko ang driver niya kagawin. Kapagawa rin na sila ng preno, balik tayo eh. Pag hindi pinagawa yan, baka dito tayo mag-New Year.
Yung mahirap kaya maglipat-lipat. Mahirap magbuhat pati niyan. Yan ang ayaw ng driver. Maglipat-lipat zero. Bubuhat ka eh. Hindi naman natin may iwasan masiraan eh. Oh, yung tao nga nasisira ang ulo eh. Nasira nga yung hindi ginagamit lalo na yung ginagamit, di ba? Oh, ang tao, pag hindi ginagamit, nasisira ng ulo. Magkumaktol na. Magwawala, magpasag ng plato. Ay, marami kong set dito tayo sa Uban. Naalala mo yun. Naalala mo yung discussion sa Quirino Milo tangkol sa Star. Wala mo na binayaran yun? Wala. Kanya-kanya na lang. Hindi. Ano yata eh? Ito nga ang ina. Ayun o, ayun o. Ito ang ina. Inaliwa na. Mother. Ito ang ina. Mother